A few moments later. Yan, papasok na daw po ng artista si Dana. Ay, iwan na daw po siya dito, guys. Ayan na daw po kasi yung GMA. Palak tayo doon. Gusto niya daw makita si Marian. Yung idol niya po kasi si Marian Rivera. Gusto niya daw po makita. Baba ka na dito? Iwan ka na namin? Oo daw. Bakit daw maraming tao? Mamay ka na. Yan po yan. Ha? Si Gabi Concepcion. Oo na po. Kilala niya si Gabi Concepcion. Sa London Street. The London Street. Mag-overnight kami dito. Thank you po sa sponsor. Thank you, Tay. Oh my God. Darali ka dito. Tingnan mo. Makabawal. Tingin ka tayo, walang matulaw. Tingin ka sa taas, Dan. Ha? Ay, bala. Maya hapon. Doon ka sa tuktok. Basta start What? Diba? Hanggang alas 6? Oh, may prize, may premyo. Maya mag-start basta ngayon. Bawal matulaw? Oo, hanggang alas 6 ng umaga. Kung sino Papaus na rin. Wala eh. Mag-start daw ngayon. Pwede sa natin ako. Anong last name po lang ang reservation ko? Santiago Social yan? City. Yun sila, Charles. Ano daw? Sa sweet. Uy, ano mo? Magtam mo. First time, guys. Ayun o. May pa-honeymoon May sila. mag-date sila na February 14. May mag-date. Diyan, magkakapatid ka na. Ayan, guys. Mag-check-in na kami. Excited na mga lala. Takot po. Baka mo matakot sa elevator. Sino? Sa Ate Dan? Ate Dan. Hindi yan. Ay, dito pala. Namali ang aming pasok.
pasok. Huwag kang mahihiya. Akit na tayo? Akit, opo. Hindi. Dito na tayo dito ng Dana. Dana, ito na yon. Dito na tayo may kasama tayo. Oh, di ba? Hindi ko na tayo. Second floor. Second floor lang. Ano ba? Oo, alam ko tower 2. Ay, tower 2. The hospital na po. Sabi pa ako siya mula. Ano ba kaya na nakakanya mga piyamay. Kadilim. Hinahanap ni Dana yung mga tao. Wala daw mga tao. Hindi, alam ko dalawa yung din. Hindi, dalawang elevator tayo. Sabi niya. O anong baka dito pa. Anong pang ano guys, no, wala kami. Oh my goodness. Hindi, basahin mo kaya. Mga first time. Kailangan nakalagay. Ayun yung mo. Hanapin natin yung number ng ano. I-try mo lang sa lahat ng pinto. Wala pa naman tayo sa elevator. Kaya mo para matuto si Dana. Naku, Dana yan na naman. Pasok na ka. Saan tayo? Baka rooftop na to ah. Saan tayo magbaba? Saan tayo? Bahal na pizza. Ano ba yan? Dali mo lang kasi nakalagay kung anong dito. I-ground floor mo ulit. Oo. Ground floor. Ito lobby, bridge. Ayun. Balik. Hindi tayo nag-alis? Room number 1113. Hindi pa kasi pinipindot eh. Ali, anong room na ba yung mga yan? Wala pa nga room. Hindi pa pinipindot. I-ground floor. I-try mo na lang. Ayan guys. Huwag rin daw yan. I-ground mo muna. Tayo. Dito yung pangalawa. Dito 3. Wala I-3 pa mo na makakalitin lang. mo nga. O kaya 4. 3. Wala nakalagay eh. I-4 mo na lang para balik na lang tayo. 3 to 12, hotel room. Yo guys, sira yata. Lakad, tita yan. Mas Ala! Guys, na-trap kami. Pagbukas. nakita kayo sa CCTV. Tulong mo! Takot si Dana ng tulong ko. Kumakaway na to sa CCTV. Sira yata to. Balik, labas na lang tayo. Hindi nyo kasi tinanong. Wala man lang ito. Ito ba yung room? Mami, magbaba ka! Ayan yung room. 1113. Kaya nga yung room, kaya lang wala nang room dito eh. Ay, 2 persons lang pala. Each lift accommodates 2 persons. Para hindi tayo makares. Oo. Basa-basa kasi. Oh. Di ganun din, di tayo magkita. Sabi ni Dana, ayoko mauna. Ayak, dalawa. Tatlo! Wala, nagsama pa tayo. Dalawa na. Hi guys! Pangalawang sa third floor tayo. Third floor kami. Aling, nagdalawa lang eh. Sige, paglamang. Sulo ni Dana mamaya. Ate, ilan? Ayaw. Labas ka ng jata. Hey! Bakit tayo umakyat? Ano ba ito? What's wrong? Sige, sige. Ano daw? Kasya pa kami. Kasi ito. Ilan ba yung susi niyo po? Kuya, bakit tayo? Ilan? Dalawa. Ako na lang po yung iba. Ano daw? Ba't di magkana kuya? Kuya, ba't di magkana? Ba't tayo niyo umakyat? I-insert niyo po yung card, hugutin niyo, pinitin niyo po yung 11. 11? Saan yung card? Ata yung card. Ayun, sabi yung card. Mag-search pala. Ay, paano yan kayo? Wala kayong card? May card kayo dyan? Dalawa yan, tig-isa kayo. Oh, magsunod ka lang kayo. Sandali. Iya, ano, isa-swipe lang. Ayun, sige. Hindi, tignan mo to. Number 11. Sige, makakabisado yan. Number 11. Nagsakto ba yun? Kali, ginuhugot din yata yan. Ay, ibang ko eh. Insert mo daw. Ay, nung nagkakit. Mayroon ba? Hindi umaandar. Ayaw ko eh. Paano kasi, kuya? Ayan, may lang na. Walang ganito. 11 pa tayo. Ano, Dana? Nakita tayo sa CCTV, hindi marunong. Baba na naman.
ganda naman. Ngayon na lang tayo mag-hotel. Ay, Yun o. yun. Ito na yun, guys. Ano ba to? Pindot ako ng pindot dito. Sagutin mo. Walang tao. Nasa kanya ba yung message? Ayun, nag-ilaw na. Oh. See? Open the light. Goodness. Open the light. Oh, wait lang. Pindot kayo dyan ng pindot. Mamaya ano Wala, yun. isang pindot lang. Mapindot yan. Matayo nilaw. Oh, yan guys. Brown out. Brown out din ang barno. Wala, sa privacy. Yung privacy? Magpasok ka nga. Clean up, please straight. Yun! Yun o. May sarili. Baka may laman mo dito. Ay, wala. Nako. Naku. Ay, ito lang ang kape natin. I'm sorry. Itatabi ko na siya for me. Wow, ito yung room. Hey! Come! Wow. siya. Basta na swimming pool. Walang swimming pool. Ah, dito kayo ate. Sa isang room kayo. Maliit lang yung room. Naka. Ay, ipag ka doon. Dito kayo sa kabila, maliit nga lang dyan. Nag-away na yun. Labang swimming. Ito, dito. Dyan. Punuin mo yan. Kalili. Oh, may ano pa, blower. Baka dito. Paano nagatawag kayo? Ito. Hello po. Uy! Hello po. Order po ako. Order po sila, Pai! Tawag. Wow! Pagkain. Saan kayo mag-kwarto? Kung kayo sa Tingnan kabila, natin yung kung kabila. sa loob. Ay, dala ni Daddy. Para makabuo. Dito kami, oh. Dito tayo, girls. Ay, dito tayo. So, Charles, dito ka na lang. Magkasama ka dito sa amin. Tayo tabi. Wala ba naman yung gano'n? Ito naman ang CR. Shower. Sir, CR ko saan? Kompleto. Kompleto. Ano pa? Dito kasi ah. Ito yung mga inuuwi nila pag hindi nagamit. Pag hindi rin niya nagamit. Dito ito dito yung- kasi ah. Ha? Ito kasi ang pinto niyan, boy. Nakaganon yan. Ay! Open lang yan. Gusto niyo lang ng aircon? Kasi ako, walang dito. Gusto niyo yung aircon natin? Ay! Pwede naman matulog dito, oh. Pala ito oh. Dalawa. Ah, tulog tayo. Alas ka tulog. Yan. Hi guys! Hello mga ka-dragon. Oh, di ba? Social kami ngayon. Naka-hotel ng mga Inday. Oh, dito naman yung room ni ni Lato Joan. May sarili ring CR. And merong bata. Maliligo daw dyan mamaya si Dana. Yan ang ating view. Tawa kami ng tawa doon sa elevator. Kakahiya. First time na. Kay Dano eh. Tulong! Sabi kasi si Dano, Nakatingin siya sa CCTV. eh may CCTV po doon sa elevator. Kaya nakita siguro ng staff doon. Wala, nakakahiya. Diyos ko dahil. Pero okay lang, at least experience. Tapos maya-maya nandiyan na yung staff ng ng hotel. Kasi may akala nila pinipindot-pindot lang yun. So, meron pa parang insert. So, dito na rin namin i-celebrate yung birthday ni Charles sa 17 para isang na lang. Ayan, busy ang ating Tita Aisa. Tita Lola.
magbo-birthday na kasi si Charles. Nakakaya naman kasi kay Charles. Tapos hindi uuwi ng Mindoro. Uuwi na yan dyan. Busy si Dana manood. Idol niya rin daw si Nadine. Kanina si Marian, ngayon si Nadine na. Kape tayo guys. Kape na naman. Tayo na po talaga yung Jimmy. Oo, hindi siya maniwala guys na nadaanan namin yung GMA. Lagi po sa loob. Oo, maluwag yun. po si Nilchan ko. Oo, doon yung 24 oras. Ay, sa ibang bansa yun. Sa Pilipinas. Kala mo kasi kasi nag-aeroplano tayo, kala mo nasa ibang bansa na tayo? Ganon? Yun palang alam ni Dana Bells. Hindi, nasa Pilipinas pa rin tayo, Dana. Hindi pa tayo nakakaalis. Pilipinas. Ito? Maraming lugar. Nandito po sila, Marian? Oo. Gusto mo hanapin natin si Marian? Ayun, malayo. Sa Cebu yun, Cebu. Cebu daw. Manila ba ito, te? Manila. Oo. Sa Panay. Yung gakuan po sa TV, yung gapalabas na Manila. Oo, mamaya pag manood ka sa GMA 7. 'Di ba makita mo yung logo GMA na may puso? Oh, yun. Dapat sa labas yun. Makikita yun sa labas. Nadaanan natin kanina. Hindi ka pa rin maniwala talaga. Hindi ka daw kasi kapare-pariwala yung pagmumukha mo eh. Hindi mo napansin yung labas ng building, may mga picture ng mga artista doon ng mga tarpaulin. Pero nakikita po yung mga tao. Oo. May mga tao doon sa building. Kala mo ba walang tao doon? Dito nga, nasa building tayo eh. Ito nga, building to eh. Itong hotel na to eh. Ito? Oo. Taas pa mayroon pa? Meron pa. Di ba nag-elevator tayo? May mas mataas pa dyan. Kaya sa taas-taas natin, meron pa dyan mga tao. May mga room-room pa yan. Happy birthday, Charles! Kapag-birthday na yung bukas. Sa ano ka? Advance happy birthday. Iba pa daw yun. Wow! Eh di, ano pa lang ako ngayon? 10 pa lang ako. Yung kape. Ang ganat ko'y lang yan. Dalawa yata. Nabili kayo tubig? Meron. Yung mga basura siya ha, huwag saan tinatapon. Bakit natin makakagdating pa dito sa loob? Go! May bolt pa nga kayo doon eh sa kwarto. Ha? May bolt pa. Sabi ko ano kaya i-bolt nila. Parang nagtatago. Wow, ganda naman ang cake. Wow! Picture ka dun siya, dali. Bakit lavender? Girl. Girl ka, girl. Girl ka. Oh, dali na siya. Parang kailan lang nag-jollibee ka. Bakit naman flower yan? Saan na yung cellphone mo, Peng? Picture lang siya. Yun. Yun lang ang handa ni Charles. Okay na yun, Cha? Okay na yan, tayo nung nagkakain eh. Upo ka doon, Cha. Dali. Happy birthday, Cha-Cha. Kakape na tayo guys, kape-kape. Kape is life. Ay, malamig dito sa hotel. Kape yung bako ko lang. Pasensya na kayo guys. First time namin. Medyo ano pa. So natatawa ako kanina talaga sa iyo. Siksikan pa. Tulungan na kami. Tulong! Pinuntahan kami ng staff. Nakinig ba yung hapon? Ha? Dano narinig ka dun sa akin. Kita ka dun sa CCTV. Nakikita ka dun na nagkaway-kaway. Tulong po! Diyos ko dara. Hi guys. Sobrang gutom. Mag-challenge tayo mamaya. Anong tulugan? Ba, porkit naka-glip ka na. Ang daya. Tungkuyat ko na. Tapos ka na ba? Bayan sa'yo yung matutulog kayo. Tayong laro. Dito dapat ako matutulog. Hindi ka matulog. Oo nga, dapat ko na matulog. Ang gawin ko nga road. Buti kung may stock ang pagkain. Nood. Ano yung ulang ano dito? Yung Ay, Netflix. Wala. Ito rin natin para manood tayo. Manood tayo ng ano? Wala. Yung Gilman Smart TV. Cable. Kay cable yun. Ito. Ganun ka? So, kalahati. Sarap ko. May ano pala dyan? Mayroon silang Yung stop yung na-stress sa akin eh.
Email nila, sabi niya, kaya yun, tinulungan nila kami. Margarita. Dana, anong mas gusto mo? Sa city o yung sa probinsya lang? Sa bundok lang? City. Walang kagatol-gatol, guys. City. Kaya mag-aral ka mabuti. Kaya mag-aral ka mabuti para makarating ka dito ka magtrabaho. Hindi lang dito ang mapupuntahan mo pag nakapagtapos ka. Gusto mo makarating ng ng Manila Zoo. Singapore. Ayun na daw guys, may hilo. Mahilo din. Kaya mo yan. First time mo kasi, kaya kahilong-hilo. Pero pag nasanay ka na yan. Wala akong talo ni Charles. Tinignan namin mami na lang. Kaya nag-Jollibee na lang kami. Thank you so much po sa nag-sponsor na kami overnight. Thank you po. Thank you. Thank you very much. Thank you at least na paano na-experience mo yan. First time mo. First time yung dalawa. Hindi ah. First time mo, hindi. Wala kayo may kasama yung dati. Wala pa. Parang alam ko na kung Kaya nga. 18. Ganun ba ko, guys? Kahalay niya eh. Ija-charge ng bus. O, kanin pa, Pe? Danang kanin. Mamaya yan, guys. Ang atin namin kumain, mamaya gutom na naman kami. Pabilagay ka Teresa. Ayun yung cake kainin niyo. Masarap kaya yung cake? Hindi, masarap yan. Ay, anong ginagawa? Bawal matulog. Oh, ayan. Meron ako sa kanilang challenge. Walang matulog. Walang matutulog hanggang 6 Sali ako. a.m. Oh, diba? So, yung dalawang doon, magjowa, huwag na natin istorbohin. Jowa! Si your daddy and mommy. Making a babies. Pero bago lahat yon, bawal ang hindi naligo. Hey! May gulay. Parang may ahas. Oh, na, Dana. Hindi, no aircon Mag-shower ka challenge. na doon. Dana, mag-shower na. Hindi pwede hindi mag-shower. Nakita mo yung magpusit-sit yung yung nakamoy ng mabaho. Ganyan, no? Oh, yan. Ito, Dana. Pag yan nakaamoy ng mabaho, nagabulwak yung tubig. Ay, huwag kang tatawa-tawa. Totoo yun. Mabulwak tayo. Kunin ko yung Magsut na. Wow. Wow. Pang ano yan? Pagkatapos mo maligo, suotin mo yan. Oo. Ayan, ito yung pinakwat. Bisan ba ninyo Dana, ayan yung pinakatwalya. Ayan yung after mo mag-shower, ayan na yung susuot mo. Kapag gusto mo maglabas, pwede mong suotin yan. Oo. Oh, dali na mag-shower na doon. Turuan mo na siya kung paano i-open yung mainit. Di mo naman siya kasamang maligo. Halika na! I-open niya lang yung Pagkatapos mo, maganto ka. Oo, mag-blower ka. Yan. Ay! Parang taga-Korea. Tanggalin mo yung tanggalin mo yung damit mo, tsaka yung short, kasi ayun yung gagawin mo pinakatuwalya mo. Pinatas na yung bar natin. Tapos, hi, Hane. Sige nga, paano? Hi, Hane. Ay, Dali na, tanggalin mo na. Wow, taray ni Dana. Itali mo na yan. Tanggalin ka dito. Itang natin. Kunwari, ito isa, challenge kita. Bawal Saan ka dahil? mag-swimming kayo, sa bathtub ka lang naman. Hindi kami makaswimming doon sa kasi closed na. Kaya sa bathtub na lang kami. Magsuot ka ng ayun na lang suotin mo, girl. Ting, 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 ting. Tanggalin mo to! Tumatagin. Naka-short naman siya. Tanggalin mo lang yung ano mo. Tanggalin mo yung mo, Dana. My God, hanggang dito ba naman nakakulambo? Naiwan na ang lahat. Huwag lang yan. Charles!
Ano? Ano isampay nga? Ano? Dana, dito yung ano mo? Wala ka may tiyanak dyan. Ano ka nga rin ka? Lagot ka. Yung pagpitay sampay, maiwan mo yan, kunin lang ano yan. Kasapin na tanay yung kabila. I-blower mo para matuyo. Ayun. Ano? Sige, sampay mo. Doon. Sampay mo doon. Sampay mo doon. Yan. Gay! Sige na! Naiyak ka din. Mainit! Mainit. Isampay mo lang para maano, mayam-yam. Ay, patuyo na. Salamin ka doon, Dana. Diyan sa bilog. Pabaliktad. Ibaliktad mo yan. Ayun na. Salamin ka doon sa bilog. Siya? Doon, oh. Salamin ka. Ay! Wow. Haba. Baga. Ganda ko din ah. Tingin. Isang lang ako. Ay! Nagawan niyo pa si Chacha, oh. Wala kayo. Wala, nagagawan sa Chicken Joy. Tingin naman. Guys, ako mag-okay. Paingin naman. Pagkain niyo. Meron pa tayo spaghetti dun, ah. Ano hinigin mo siya? Kalaki ng plato mo ah. Bakit mo? Ang awitin natin. So, kaya ano yan guys, walang matutulog. So, kailangan kong hindi matulog para ako mananalo, para akin pa rin ang huling alak ko. Ikaw, lalaban ka, Charles? Bawal ka doon. Lalaban ako eh. Kapugi mo, ma. Bawal ligo. Kasali ako. Lalaban tayo. Lalaban tayo para sa ekonomiya. Baho! Happy birthday, Chacha! Anong gusto mong gift? Ito na yun. Gift ka pa? Gift ka pa. Saan ka? Thank you ka na lang daw. Thank you po. Thank you po, tatay ka mo. Go. Cha! Thank you po, tatay. Ganon. Thank you po, tatay. Thank you po! Thank you po. I'm the guard. Parang di ako makatulog mo. May tinago na ako. Kape po kayo ng kape na maya. Kami kaya kape. Parang di niya ako maunahan eh. Nagkita ako. Abang tulog kayo. Tulog po yun ah. Nag-iisa na lang ko eh. Ano yan? Kapin, habol siya. Sulong. Parang tawag ng kape doon eh. Tipid mo ng kape nila dito. Paano kasi nga pang dalawang Dalawang simplahan lang. Siguro ah. One day kayo, isang bis na lang magkape guys. Time check tayo guys. 9:32 na. Medyo maaga pa, pero inaantok na sila. Ayan. Tignan niyo sila oh. Ano Dana? Inaantok ko na? Ha? Hindi. Ikaw Charles. Naantok na. Magkape na lang ako. Bawal. Maggatas ka na lang. Hindi ka po. Nasali ka ba? Huwag ka na sumali. Sali. Much later. Hey! Don't sleep. That's one. Greta out. Ay, sa out. Okay. Tatlo na lang kami. Si Chacha, si Dana, at ang inyong likod. Sa akin ang huling halak na. Ikaw ang susunod na matutulog kita, pe. Alam mo kung bakit nag-edit ka? Bakit yung matulog? Kailangan
Si Dana hanggat di maubos yung misa niya, hindi yan makatulog. Ano siya? Sino nanalo? Ako. Tayo. Tayo, oh, sige. Hindi pa naman natatapos yung alas 6 eh. Ang lakas mga natin, Greta. Plak na naman. 50,000. Ha? 50,000 ano ba? Ay, divide 3. 50 divide 3. 4. Ipaay. Isa ka. Uy, hindi pa natatapos. Alas 6 O, di pag na nakatulog, di divide to. Pag nakatulog si Cha. Antayin natin kung sino unang makatulog. Sa patulogin din. Kung sino talaga yung huling makatulog. Matulog ka na. Joke lang yun. Siguro hindi ako makatulog. Bakit? May hanglas po kasi ako. Ano, apat mata mo? Pag nakatulog yung isa, di may isa ka pa. Matulog na kayo. Tulog na ako. Nuna lang ako. Manood na cellphone. Much later. Guys, tulog na sila. Panalo na kami. The next day. Good morning. Sino nanalo? Malay ko sa inyo. Good morning. Tingin tayo ng tubig, guys. Kape-kape. Good morning, Manila. Much later. Ayan guys, pa-check out na kami. Hanggang 12 lang kasi kami dito. Nabitin si Dana. Si Dana, hindi daw siya nakaligo sa swimming pool. Schedule pala yun. Dapat pala nagpa-schedule kami. Si Ate Joanne at si Kuya Richie nauna na at may work pa. Kaya kami lang. Hindi natin pinatay ilaw. Bye! Kunwari may asang ito. Kunwari may sumbong. Hindi ba pwede lagi? Sumbong na ang dyan, sumbong. Nanood siya ng All of Us Are Dead. Hintayin mo magbukas. Baka daw may sumbong. Magtaupo ka. Nabitin ko rin yung ulo mo. Taupo. Dapat magtaupo ka dyan lang. Uy, magbukas na yun. Naipit ka. Dito sa kabila. Surprise! Tama kami ng maligay. Babay po kami sa camera nila. Thank you po. Thank you.